Day 12 of Unemployment. So, day 12 of ad employment tayo, guys. Yun, kasama ko sila RD, Lorna, and then Ken. Jollibee lang. Galing pa ako ng kalasyon nito. October lang back to meet them. So, pagkatapos namin kumain, kanina, punta ako ng Royal Mall kung saan ako nag-work before. Ng home graduate and then ng promoter ng Oppo. So, let's go. Bali dito, sira yung elevator nila. So, wala natin maghagdan. So, sa Bernarden, which is yung Guanzon, first store ko yon yung sa bago-bago ako sa home credit. Yan, Flexi Power Pants, and then Flexi Phone. Yan, Flexi Phone. Na-try ko din naman, na-install ko naman lahat. So, pero ang nag-stay ako dito sa Flexi Power. But,